Hi, kamusta kayo? Sana okay lang tayong lahat. Happy holiday! Ngayon, gagawa ako ng baked menudo ala It's me, Julie. Hope mag-enjoy kayo dito sa aking video. Mainit na ang ating cooking pot. Ngayon, lagyan natin ng olive oil ng isang kutsara. Then, isunod natin ang butter na 40 grams. Hintayin natin mag-melt ang butter. Then, ilagay na natin ang carrots at patatas na nahiwa. Then, hintayin natin maluto sila, saka natin iset aside muna. Sunod natin ang bell pepper. Lutuin natin ang bell pepper sa sandaling segundo lamang. Then, iset aside din natin siya. Ginawa ko to sa bell pepper para crunchy siya pag kinain. Next natin ang onion. Ipa-light brown lang natin ang onion, then isunod na natin ang bawang. Pagkalagay natin ng bawang, isunod na natin ang 40 grams na butter ulit. Huwag na natin silang patagalin. Ilagay na natin agad ang pork pagkalagay ng butter. Paglagay ng pork, pakuluin lang natin ng 5 minuto. Then, takpan. Pagkatapos ng 5 minuto, nilagay ko na ang liver spread. Liver spread ang nilagay ko, hindi kasi nakain ng daughter ko ng liver meat. So, ginawa kong alternative ang liver spread. Then, sunod na natin ang light soy sauce. Then, isunod na rin natin ang tomato sauce. Ilalagay ko sa description box ang mga ingredients at ang mga sukat na ginamit ko.
Paglagay ng tomato sauce, takpan muna natin, then hintayin natin hanggang lumambot ang pork. Paglampot ng pork, ilagay na natin ang pasas. Optional ito. Nilalagay ko to para dagdag pampasarap at pampatamis para sa akin. Then, next na natin ang ground black pepper. Then, ilagay na natin ang asin, katamtaman lamang, or depende ayon sa ating panlasa. Then, ilagay na natin ang nalutong carrots at patatas. Naglagay din ako ng konting sugar para balance ang lasa. Optional. Tikman na natin kung tama ba ang lasa. Yan, perfect na ang lasa. So, ang isusunod natin na ilalagay ang bell pepper. Pagkalagay natin ng bell pepper, dapat patay na ang kalan. Isalin na natin siya sa lagayan ng pang-oven. Huwag natin isama ang sarsa ng menudo. Nagpakulo ako ng patatas sa loob ng 15 minutes. Then, imamash natin siya. Lalagyan natin siya ng fresh milk ng kalahating tasa. Sa pagpakulo ko ng patatas, wala akong nilagay na asin. Tubig lang. Ngayon, ilagay na natin siya sa ibabaw ng menudo, ang mashed potato. I-cover natin lahat ang menudo ng mashed potato. Then, next natin ang cheese. Ang gamit kong cheese dito is quick milk cheese.
ng Magnolia. Any cheese pwede. Na-preheat ko na ang oven. Sinet ko sa 230 Celsius degree ng 10 minutes. Wait natin 10 to 15 minutes hanggang mag-melt ang cheese. Saka natin siya tanggalin sa oven. Pag okay na, pag nag-melt na ang cheese, lagyan na natin ng garnish na parsley. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell and share. Bye!